Pwede. Hi guys, welcome back to my YouTube channel. For today is magbubukbang ulit tayo ng kaldaretang buto-buto ng baboy. Masarap to guys. And meron din tayong pineapple juice. Tsaka sausawan natin to patis. Kaya guys, game, start na tayo. Masarap to. Kanin. Sausawan guys, sausawan. Tsaka kalgaretang buto-buto. Sarap guys. Pero bago yan, kaya lang, mas masarap to guys. Yung sarsa. Guys, unang subo para sa inyo.
anghang. Ayun guys, hanggang dito lang tayo. Maraming salamat sa panonood. Kung nagustuhan nyo yung video na to, mag-subscribe na kayo para sa susunod kong video mapanood nyo din. Salamat.